So, hello po sa inyo guys. Welcome again sa Pinoyeinstein. At ngayon po, sagutan na natin yung pinost ko na age word problem version 3 na finding Xander's age, no? Current age. Kung napapasalamat ako doon sa sumagot, actually 5 sila. At mamaya papakita ko ang mga sumagot doon at sino ang mga nakakuha ng tamang sagot. Huwag natin patagalin guys. Pero bago yun, syempre, huwag nyo kakalimutan mag-follow, like, and share sa aking Facebook page, Pinoyeinstein Vlog. At syempre, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Pinoyeinstein, para updated kayo sa mga bago kong i-upload mga video sa aking page kasama sa YouTube channel. So, pag-uusapan natin, syempre, age word problem version 3, finding Xander age. So, doon po sa page, no, nag-post ako ng ganitong klaseng problem. Xander is 5 years older than Trisha. Hernando is twice as old as his brother Xander. In 5 years, Hernando will be 3 times as old as Trisha. How old is Xander's now? No? So, ang tanong dito, ano yung current age ngayon ni Xander? Merong panibagong paraan guys para ma-solve ang itong klaseng problem lalo na kapag medyo marami ng tao. So, payo ko sa inyo guys, pwede kayong gumawa ng table, no? Magawa kayo ng table na ganito. So, since tatlo yung character dito, syempre kailangan tatlong box, no? Tatlong box sa isang column, no? And then, syempre, kailangan ilalagay rin natin kanilang current age at meron din silang column para sa age nila after 5 years. So, dito guys, no, hanapin natin ang edad ni Xander. So, bago yun, ilagay mo natin yung mga pangalan nila. Syempre, si Xander una. Next is si Hernando. And lastly, si Trisha, no? No, sabi dito, no, how old is Xander's now? So, hindi natin alam yung edad ni Xander. So, ano nga ba talaga yung edad ni Xander? So, we will consider it as, syempre, X. Kasi hindi natin alam kung ano yung edad ni Xander. So, maglalagay lang tayo ng X dyan, no? Kasi age now niya is unknown, no? Hindi natin alam. So, next naman, si Hernando. 2X, no? Bakit 2X, no? Kasi sabi dito, Hernando is twice as old as his brother Xander. So, twice daw siya. Twice siya ang edad niya kay X, which is si Xander. X, di ba? Siya ang kino-consider natin X, di ba? So, 2X dapat, guys, sa age now niya. So, next one is si Trisha. X minus 5. Bakit X minus 5, no? Kasi sabi dito, Xander is 5 years older than Trisha. So, ibig sabihin, mas maedad si Xander kay Trisha. So, bakit X minus 5? Kasi nga, pag minus 5 natin siya, ang edad ni Xander, no? Yun yung edad ni Trisha. That's why X minus 5. Kasi mas matanda si Xander kay Trisha. Kasi nga older nga si Xander kay Trisha. Next naman, syempre, sasagutan na natin yung, ilagay na natin ng answer yung age in 5 years. Syempre, kapag nagdagan ng 5 years, syempre, X plus 5. No? Syempre, kailangan madagdagan rin kila Fernando ng plus 5 at syempre kay Trisha. X minus 5 plus 5. Kasi, yutukoy nito yung magiging edad nila in 5 years, no? Ngayon, syempre, since hinahanap natin yung edad ni Xander, hindi natin alam yung edad ni Xander, no? Kasi X siya. So, kailangan masolve natin si Hernando at Trisha to be able na mahanap natin yung edad ni Xander na X, no? Hanapin natin si Xander. So, gagamitin natin si Hernando and Trisha. So, which means, kailangan natin kunin ito, no? 2x plus 5 and x minus 5 plus 5. Gagamitin natin siya sa equation natin. So, next. Yan, no? Kinuha natin ito, guys. So, ito yung age in 5 years, itong row na to. And then, yung mga pangalan nila, no? So, baka nagtataka kayo, no? Bakit naging 3 times x minus 5 plus 5? No, bakit ako naglagay ng 3 dito? Bakit? Kasi, nakalagay dito, guys, no? In 5 years, Hernando will be 3 times as old as Trisha. 3 times daw siya, no? Ibig sabihin, si Hernando daw, 3 times daw siya as old as Trisha. So, yun yun guys, no? Bakit nalagay ako ng 3 times x minus 5 plus 5, no? Kasi si Hernando ay 3 times as old as Trisha. So, ito yung kay Trisha, di ba, kanina? Yung kanyang equation, no?
Ngayon, nalagay na natin to guys. Ang susunod natin gagawin is, syempre, combine like terms, no? Negative 5 goes to positive 5 equals what? Magiging, syempre, x na lang. Kasi magiging 0 sila, no? Kasi pareho sila 5, no? A negative 5 goes to positive 5 equals 0, no? So, ang matitira na lang, sige, 2x plus 5 minus 3 times x. And ngayon na naman, ang next natin gagawin is, syempre, since nakuha na natin yung combine like terms ng kay Tricia, gagawin natin is syempre simplify, no? Simplify natin. So 3 times x equals syempre 3x. So magiging 2x plus 5 equals 3x. Since na simplify na natin, no? Mag-solve the equation na tayo. So ito ang susolve natin, si 2x plus 5 equals 3x, no? Syempre, maminus na natin sila ng negative 2x kasi positive to. So minus natin ng 2x from both sides. So 2x minus 2x equals, syempre cancel out na. Bring down 5, no? Kasi magiging 0 na siya. Kaya bring down na lang 5 and then equals 3x goes to negative 2x equals, syempre x na lang, no? So 3 minus 2 equals 1. So syempre, sabi ko sa inyo guys nung una na yung 1, kino-consider na lang siya na invisible, no? Alam na natin na may 1 siya dito. So ang answer dito is x. The final answer is x equals to 5. So ibig sabihin, nakuha na natin yung sagot yung edad ni Sander, no? Yung current age niya, which is 5, no? So 5 ang kanyang kasalukuyang edad. So the age of Sander is 5. Ayun, nahanap na natin. So kung babalik tayo dun sa table natin, no? Yan. 'Di ba alam natin na x equals to 5. Ibig sabihin, pwede natin i-replace yung x dito sa 5, no? So kapag ni-replace natin yung x, magiging ganito, no? So 5 kay Xander nung age now niya, and then kay Hernando is 2 times 5, and kay Tricia is 5 minus 5. Then sa age in nila, age in 5 years, so madadagan ng 5, so 5 plus 5, and then next kay Hernando, 2 times 5 plus 5, and then lastly kay Tricia, 5 minus 5 plus 5. So kapag na-solve ito, ganito mangyayari guys, syempre, ang edad ni Xander is 5 syempre, at ang kay Hernando is 10, and kay Tricia, 5 minus 5 is 0. So next is Xander, 5 plus 5 equals 10, and then syempre kay Hernando, 2 times 5 plus 5 equals 15, and lastly kay Tricia, 5 minus 5 plus 5 equals 5. So ito yung edad ni Xander, no? 10 years. So ang bunso dito si Tricia, no? Kasi 5 years old siya after 5 years. And then pinakamatanda si Hernando is 15 years old. Then, sa gitna, si Xander. 10 years old siya after 5 years. So, kung i-check natin guys, no? Checking. So, unahin natin to. 2x plus 5. So, syempre, maging 2 times 5 plus 5 equals 10 plus 5 equals 15. No? And then, next is si 3 times x na minus 5 plus 5. So, 3 times 5 minus, syempre, unahin mo natin, no? Combining like terms nga yun muna. So, magiging, syempre kapag calculate natin to, 5 minus 5 is 0. Plus 5 is 5. So, magiging 3 times 5 na. Then, syempre, pag 3 times 5 equals 15. So, napansin nyo guys, no? Nag-match yun na parehas. Ibig sabihin, tama yung sagot natin na x equals to 5. So, this will be our final answer sa edad ni Xander. So, ang current age ni Xander is 5, no? So, the answer is letter E, no? Ang sagot po is letter E, which is 5, no? Doon sa problem na pinost ko doon sa Pinoyeinstein. So, ang mga sumagot dito, pakita ko nyo guys ang mga sumagot. So, list of members who answered. Siyempre, ang una dyan si Julius Christian Eslera Fernandez. So, sinagot niya is letter D. O, tama naman yung kanyang solution, no? So, sabi niya, Xander's age, x plus 5 equals 5 plus 5 equals 10. Tama na siya sana yung solution niya, saka yung x plus 5 niya. Ang problema, ang kinonsider niya kasi is 10, which is letter D, di ba? Letter D is 10. So, lagi nyo matatandaan guys, kapag nag-encounter kayo ng word problem, no? Lagi nyo isipin na kung ano yung tanong, yun ang sagot, no? Ang tanong doon is yung current age ni Xander. Hindi niya sinabi kung ano yung edad niya after or in 5 years. Ang hinanap doon is yung kanyang kasalukuyang edad. So, si Julius, tama na sana, pero ang kinonsider niya is 10.
So, medyo nagkalituhan lang siguro. So, ang sagot niya is letter D. So, next one is si Richel Ochabilio, Ilagan, no? Answer niya is letter D. And then, si Daniel, next naman si number 3, si Daniel Von. Hindi siya sigurado, no? Sabi niya 5 or 10. Haha, baka ang layo. So, hindi niya sure kung 5 or 10. So, hindi natin masabi kung ano talaga yung sagot niya, no? So, next one is number 4, si Jeric Jamison. Yan. So, see now in here. So tama sa Hernandez daw. So, parang gusto niya sabihin si Hernandez dito is currently age niya is 10. Then, after 5 years or in 5 years is 15. And then, si Xander, 5 sa kasalukuyang edad. Then, sa 10 naman yung in 5 years. So, dito si Trisha, 0. Tama. Parang alas tama yung yung pinakita ko sa inyo guys sa table. Yung sagot ko. Tama, no? Then, yung answer niya is E. So, tama siya, no? May sagot siya na E. So, siya, tama ang sagot niya ni Jeric Jamison. Then, next one is si Leonard Tinoy, no? Parang halos katulad din kanina kay Jeric Jamison, pero wala siyang sagot na letter. So, ano ba yung gusto mong isagot dito? Di mo pinakita yung letter na pinili mo. So, yan yung masabi ko. So, ang nakakuha ang tamang sagot dito, si Jeric Jamison, no? Kasi may solution siya at the same time. Not basically a solution, pero may sagot siya na letter. So, tama yung sagot niya. So, guys, thank you guys for watching. Hopefully na makasagot ulit kayo sa mga susunod kong problem na ipo po. Sa mga susunod ko na lessons. At siguro, mag-change na tayo, no? Kasi mukhang age word problem na lang tayo lagi. Lipat naman tayo sa iba. Medyo difficult pa rin. At syempre, study hard guys. I know na makakapasa kayo lahat. See you guys on my next video. God bless everyone.